Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Para sa ika-7 anibersaryo ng Radyo Pangasinan, ako po ay bumabati sa inyong anibersaryo. Maraming salamat sa inyong serbisyo na ibinibigay sa taong bayan. At kayo po ang isa sa mga nakikita po namin na katuwang ng gobyerno upang ipaabot ang mga dapat mangyari ng taong bayan. At asahan nyo po na tayo po ay magtulungan at dalangin po namin na unaway marami pa kayong serbisyong magagawa at may bibigay sa ating mga kababayan. So mabuhay po ang Radyo Pangasinan at mabuhay po ang lahat ng mga empleyado dyan. Pagbati mula kay Councilor Jonathan T. Ramos ng Lingayen, Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlog, Paborito. bunuan bukid, Paborito. bunuan gese, Paborito. kamay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa programa mangiter na dalan at saray ay sa kialinawa tang opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay narangalan Lunes hanggang Biyernes at DWJE 88.1 FM
Radyo Pangasinan, Lignaay Babalay. Alas 7:40 latatang tanagagik wadyala suwa programan pitalaran nyo. Programa na may paruntao na saray impormasyon na balita yan nagagawad na kaliber-liber na luyag na Pangasinan. Yada bansa na Pilipinas na nadyada Bictao. Programan may paruntao mat na saray putag-putag yaliknaan na balay. Agaw natin na Lunes, petsa 23. Kada bulan na Marso 2026. Yada aspeto technical engineer Nixon Dakal. Bakteryo na amigo RJ Vera Jimenez at your service always. Antis na saray headline news. At itor ko pa so piambagya at saya na andila bilaya kay Batidya at Radyo Pangasinan. Si Sir Tito Quinto Mabatabatar Tamayo. Saya piambagya at saya pamilya Tamayo di tada da balay na Santa Barbara. Neneng neng yuda screen tayo natin si Kuya Tito. Kaya bangkay datwat tanad Reggie B. Funeral Home sa Bintinilla. Kana kagatari rani punpuno pecha 29. Ang gapoy RJ Jimenez yang aranad radyo. Noang gapoy Tito Quinto Tamayo. Akin na, ikuan nyo siguro, nanit ay dala datita na tatang tanagagi. Eda katibukulan na saya na programa. Saya balog ya utang na linawak. Eda kinan na Sir Tito Tamayo. So, condolence sa saya pamilya, rest in peace, Kuya Tito. Yada saya rumira na impormasyon na balita, yasing bat ng tayo da panamaglay na saya na programa. Saya yatagilamot na presyo ya gasolina na buwas, Engineer Nixon, gaylaya. Saya diesel, tabuton to so 120 plus. Saya gasolina unta dangod 90 pesos kada litro. Kanya na jada sayan na agaw. At wala so malawakang protesta wilga pero pinabali-bali damat so dating to publiko anto para hindi naman sabihin na strike or bigil pasada kundi transport holiday nitan. Raya pampasahero na luluganan sa raya pigaran na transport group at mangilunsa na transport holiday dasayan na agaw. Yan na ikulyaw damat so sa tayo long-term solution, aliwan ban-aid solution na tatang tanagagik. Ano ban-aid kuanda solution, Engineer Nixon, panandalian lamang. Yan na saya kakaroon damat, may pangmatagalang solusyon. Eda saya ikakaroon damat ya taas pamasahe.
Pero talo santimat sa may palapag ng Presidente Bongbong Marcos. Yaya at aralundan maong. Tapiano jaduntan at walang maiwanan. Kanyan iterdalatan so saya subsidiya utulong na gobyerno dasaray transport group Canada Metro Manila inumpisan dala yada saya probinsya kaya rila na Semana Santa April 6 umpisan damatla so pangiter na saratan niya ayuda. Pero sa siya ni Raya Transport Group. At saya ikakaroda aliwan satay Ban-Aid Solution. Wagingan na may pambayagan ya solusyon na tatang tanagagik. Talagan na mintila, piktado, at saya ay nagagawan na gera. Kaya produkto na laron sumisipa pataas. Liwalabat yasaray ay manusar na bikulo Engineer Nixon ha. Isaray dumaralos no ay mutlara. Dabili na saratay sa saliwan abuno fertilizer yarumunitay gas ya usarunda da traktura da tanmat nasaray sumisigay so amin ay manusar nasayay produkto na petrolyo talagan gapoy na itchapwera patimot iray aga manusar na petrolyo si katira na umbalay simpleng mamamayan na piktado lakad balay wala ramay arom at talagan na dakailugan no agmaarumay pasaim kano pansamantalang sinuspinde yung fare hike ano ho kaya yun na rin yung estilo ng ilang mga drivers lalo la no tricycle tripot ng danin o pigaray ipamasahim lalo no bukbukor mo yaron munidtan sumabot ya karsada ayagay di apiktado mat pati samay unlugan no estudyantita na apiktado si ateng ya mangiter na balunto kanya na ikarumat na nateng lalo no sayat empleyado Haya tagyan mo so sweldo to. So atan may babagak yan ay domino effect. Yan na sikatutan so makakasara. Magiging sagabal po sa garang pagtaas ng presyo ng pamasahe, dagdag pasahe. Dahil po talagang binabalance ito. Pero tayo, no supay kaskasyan minute lang lamang. Sikatiran umbalay. Wala po, so direct tayo manalapod bulsa tayo. Ay tutulong tayo at ay kwarta ay itirda, kwarta timot nilan lamang 2.5 billion pesos. Wala po sa Department of Budget and Management. So papay paway na sa gobyerno ya ayuda da saray Nandoruman Transport Group patatang tanagagik. Iterdatan supay mambayar satan si katira lang lamang yung balay. Tagdamutan na bago to niya kwartan inir labat la. Malalaputan da sa buwis ng taong bayan. So alagamot ya makapaingungot. Saray manuli tayo ni agdala na gugoy ang gatulda.
Kanya na yan, pag mantutulungan subalang sinansakay, manunot na solusyon. Aliwan sa may personal, ya interes labatla, sunununutan. Ngaliling to'y pamilya, si ateng, si kato'y manunot, no panunton pakanan, niray anak to. No ang kapulay na ipakanto, sampluran anak to, mangkukulkulwara. Ngapag balansyadon to, ngapag ang gapoy nilabi, agatauntan, piano ang gapoy manselos. Walay gabayuran na ipasabiran na impormasyon na balita. Tawag yun ba, tada panamaglay na text line tayo. 0945-183-4352. Karatan so abrasan basta walang personalan ha. Yan na janatan na nasisintro so saray usapin, saray issue. Sayay epekto na gera. Say paglaybukig at bautan na say Iran kalaban to'y Israel tan Amerika. Pero ramdam natin, amin, napiktado. Congratulations and mabuhay ka, Mayor Carl Christian Vega, dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Para sa success ng selebrasyon ng Pandan Festival. Na talagang ilang araw din na pagod, puyat, sakripisyo para nagawang masaya lahat ng activities yan po sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Kagabi nagtapos po yan sa pamamagitan ng Kalutan at Dalan. Kaya parang naulinigan ko, Engineer Nixon, holiday ngayon dyan sa Mapandan. Kasi intindi naman po natin, pagod yung mga gawa ni dyan, mga lingkod ng bayan na talusable naman. Alam naman natin yan, naiintindihan naman natin. At dapat na intindihin sa mga activities na ginawa dyan sa Mapandan, Pangasinan. Lahat to ay matagumpay. Lahat to ay masaya ang bawat sektor sa naturang bayan sa pagtatanghal ng Pandan Festival. Isa nga dyan yung Farmers Festival, pagbibigay pugay halaga sa mga dumaralos. Dyan ho sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Noong araw po yan ng Lunes, nang bumisita po dyan mismo si Agrarian Secretary, Department of Agrarian Reforms, Agrarian Secretary Conrado Estrella III. At may pinabot siyang magandang balita para sa mga Mapandenyans, lalo na sa mga magsasaka, na kung sakaling magkaroon ng problema sa health, libre kayo doon sa kanyang hospital sa Rosales, Pangasinan. Rin sa mga naganap na makabuluhan dyan, yung pong Mrs. Mapandan International. Yan. Mga balikbayan na nandyan pa hanggang ngayon, talagang masayang masaya dahil sa yung pangabrasad sa isikaran na Mayor Carl Christian Vega.
At ang napaka-importante at higit na talagang kapaki-pakinabang na mangyayari dyan sa bayan ng Mapandan, yung proceeds nung Mrs. Mapandan International, papatayo sila ng isang dialysis center. At ang napakaganda dyan mismo na magdodonate ng lupa ang pamilya Vega. Good morning kay Don Medarlo. Yan, Medarlo. Napagkaisa na mag-donate ng lupa ang pamilya Vega para doon ipatayo yung dialysis center. Yan yung mga makabuluhang bagay na talagang walang iniisip kundi ang pagbibigay ng serbisyo para sa kanyang mga kababayan. Morning sa mga nakikinig dyan sa Barangay Jimenez, dyan sa Barangay Golden, ay Maki, Mapalakapak, Soriano, ay Insan Rome Bayaw. Good morning, Rome Soriano, dyan sa Mapandan, Pangasinan. Velasquez family, good morning. At pati na rin dyan sa may Nilumbot, Mapandan, Pangasinan. Meron ding Nilumbot, Engineer Nick, sa Santa Barbara. Karumaniran na impormasyon na balita. Singgarla, so barangay election, malapit na yung barangay election, may mga umiikot na, may mga pasimple na nagpapakilala na dahil ito'y gaganapin sa November 2 yung barangay elections. So may mga mabungunang pangalan, may mga talagang itutukdul-dala, talaga ba'y siguro so panuuloy na sa may incumbent. Yan wala ra so sara may talagang iibaan na sara tayo konstituenda. Yan natalabat la mahalata mo na kung sino yung malakas sa isang barangay. Tulad dyan sa barangay Kawayan, sa Sual, Pangasinan, kung saan ang matunog na tatakbo dyan at gusto ng kanyang mga kabarangay ay ito pong si Liward Kaburao. Pagka nagtanong ka dyan sa barangay Kawayan, siya yung gusto nilang mamuno dyan sa kanyang barangay. Pero ang tayulatan, balbalingit ka, sakay kan sungag na manggay, mabunga-bunga, tupakanda ka mo. Ganyan na natan nilabat, wala raman so bandederal dasay ingkatuunan Liward Kaburao kung ano-ano yung kanilang sinasabi patungkol sa kanya na wala namang katotohanan. Mga pinupos pa sa social media, kaya yung kanyang mga totoong kabarangay, alam naman nila ang sitwasyon dyan, makainis labat-lad sa ratan niya ipupusda. Ang talabat migon na Liward,
pagka susiyon mo mo, do siya pa may non-post, it's a fake account. Parang ganon. Ayon sa ating nakausap dyan, wala. Baka fake account ang yan. Kasi yan daw si Liward Caburaw, talagang mabango dyan sa Barangay Kawayan, Sual, Pangasinan. Untuloy tayo, Dasara Rumira na impormasyon na balita. Asumpala na pigaran makanantay mano, malalapod saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Mga minamahal kong kapaborito, sa pagdiriwang po ng 7 years anniversary ng DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ako po ay malugod na bumabati sa inyo sa inyong pagdiriwang ng inyong anibersaryo, lalo-lalo ng ating mga kaibigan, Station Manager, Joey De La Cruz, Sir R.G. Jimenez, Errol, Guinness, Sir Joseph. Yan po ang ating mga galing na mga komentarista sa probinsya ng Pangasinan. Sa pagdiriwang po ninyo ng inyong kaarawan sa istasyon po ninyo, pinapaabot ni Taktak Mo Mabinta ang kanyang pagbati sa buo ng pamilya, Municipality of Bimalay. Mabuhay po kayo sa bayan ng Bimalay sa probinsya ng Pangasinan. Basta DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, kapaborito. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Luboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Jet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita.
popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8 sa Isla Kabuasan. Masantos na mahabig ni Kabuasan balang sinansakay. Patuloy kinin mandurungol programa na Liknaay Baloy. Papasabi ni nasaray impormasyon balita. Nagagawa ni kaliber-liber na luyag na Pangasinan, Bansan, Pilipinas. Jad aspeto technical, kaulog kantabay tini Engineer Nixon Dakal. Siyempre, kaulog kantabay ni amigo yo RJ Jimenez at your service always. Kaya pililik na ni tan pakikidalamhati sa ating kasama dito sa kanyang pagpanaw. Sama natin sa himpilan. Actually, alas 6 ng umaga hanggang alas 7 napapakinggan ninyo na siya sa programang Balitang Tartariwang Balita. Siya po si Kuya Tito Quinto Tamayo, nakilala sa kanyang palaging sinasabi na mabata-batar. Ang ibig sabihin napakaliwanag pagka yan nagkukomentaryo. Siya po ay pumanaw nung Sabado, Marso 21, at ang kanyang sa edad na 78. Siya po ay nakahimlay ang kanyang labi dyan po sa may RGB Funeral Homes, dyan po sa Barangay Bintinilla. Para sa mga kaibigan, kamag-anak, kakanayon, dyan po nilalamayan si Kuya Tito Quinto Tamayo. At siya po ay ililibing sa petsa 29 tong kasalukuyang buwan. At nasabi ko kanina, Engineer Nixon, na walang RG Jimenez na pangalan sa radyo kung walang Tito Quinto Tamayo. Kaya hayaan nyo muna na ikwento ko sandali bakit ko nasabi yan. Dahil nung nag-umpisa ako sa radyo, Engineer Nixon, that was 1993, ang pangalan ko doon is yung full name ko, Renato Jimenez. At hanggang naging reporter ako sa istasyon na yon, yun ang aking ginagamit hanggang sa mag-resign ako, hanggang nabalik uli ako sa broadcasting at napunta ako doon sa istasyon ni Kuya Tito kung saan siya ang manager.
diyan sa may DWDW Radyo Tambuyog na wala na ngayon yung impilan na yon. At doon siya ang manager, at nang nandun ako, sabi niya sa akin, ang haba ng pangalan mo. Kaya shortcutin natin. Gawin nating RJ. Yan. Kaya pagka nagre-report ako, RJ Jimenez, pasok! Mga ganun ba yung kanyang style. At hanggang sa yun na yung naging pangalan ko sa radyo until now, maging sa amin ay yun na ang nakasanayan, naging RJ Jimenez. So ayun na ang naging pangalan ko sa radyo, kung saan ang dami na rin nating napuntahang registration. At siya yung pangalawang manager ko, Engineer Nixon. Yan si Kuya Tito Quinto Tamayo. Kaya siya ang nagbinyag ng pangalang RJ Jimenez sa Impapawid yan. Kaya hanggang ngayon, yun na rin yung ginagamit ko, RJ Jimenez. So siya yung pangalawang naging manager ko sa broadcast. At nagkasama nga kami sa DWDW hanggang sa nagkasama uli kami sa isang AM station, yung pong sa DWPR Power Radio naman noon. At mula doon sa DWPR Power Radio, ito na yung kanyang huling istasyon, at nagkasama uli kami dito sa Radyo Pangasinan, DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, kung saan magsi 7 years na tayo, Engineer Nixon. At nang una na sumahimpapawid itong istasyon na to na DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang una nilang narinig dyan na komentarista at nag-program ay ito hong si Kuya Tito Quinto Tamayo at si paring Dennis Muarez. Tandem sila noon sa unang-unang broadcast ng impilang ito, DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan, na magpipitong taon na. So dito yung kanyang huling istasyon sa programang Balitang Tartariwa, alas 6 hanggang alas 7 ng umaga. So sa naiwang pamilya ni Kuya Tito, aming taus-pusong pakikiramay. Sa impilang ito, Kuya Tito, sa naiwang pamilya, condolence, rest in peace, Kuya Tito, fly high. Okay, Ray Liknaan, nasa Ray Dumarungol, good morning sa mga nakikinig dyan sa Barangay Lungos, Alasyaw, Pangasinan. Dyan din po sa may bayan ng Binmalay, good morning. At sa mga nagbibigay ng kanilang reaksyon, ito na, mamaya basahin natin kasi medyo... sandali. Ito naman, may sumisingit. Sandali. At may nagre-report. Sige.
Good morning kay Madam Ima Lipio. Yan sa may barangay Basing. Bayan ng Binmaloy. Okay, sa mga ibang balita, may kaugnayan pa rin dito sa usaping STL dito sa lalawigang Pangasinan. Pagka STL, ito po yung Small Town Lottery na pinapatakbo ng PCSO. At ang PCSO naman ay nag-open sa kung sino yung kanyang bibigyan ng prangkisa para legal na mag-operate ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ang nabigyan ng prangkisa noong 2022 ay ito hong Grand 88 Gaming Corporation. Naglaps yung kanilang prangkisa noong February 28 this year, 2026. Pero ito'y muling na-renew. At ang Grand 88 ulit ang nabigyan ng prangkisa para mangasiwa sa pagpapataya ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ito po'y nalaman natin matapos na magbigay ng sulat ang PCSO dito sa mga local officials ng Pangasinan at sa mga chief of police na nakasaad sa sulat yung board resolutions ng PCSO at sa muling pagbibigay ng prangkisa sa Grand 88 Gaming Corporation para ipagpatuloy yung pangangasiwa sa pagpapataya ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. At muling humihiling sa ating mga local officials at sa ating mga kapulisan na suportahan ang maayos na pagsasagawa ng mga bola ng Grand 88 Gaming Corporation dahil sila yung nabigyan ng mandato na magsagawa ng Small Town Lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ang tanong tuloy, ba't kailangan pa na sumulat ang PCSO sa ating mga local officials at sa ating mga chief of police? Bakit sila pa sumulat? May problema ba? Ano bang problema? Napaglaman natin na kaya sumulat ang PCSO sa mga local officials at sa mga chief of police dahil po dito sa allegedly mga naglipanang operasyon ng illegal na pagpapataya ng Small Town Lottery dito sa ating lalawigang Pangasinan. Na bagamat may legal na nag-ooperate ng STL, ba't may mga umusbong na nagpapataya ng STL na hindi naman pinapayagan ng PCSO at hindi naman nire-remit yan sa Grand 88 Gaming Corporation na siyang nakakuha ng prangkisa at may certificate to operate.
Kaya tuloy, pagka may illegal na nagpapataya ng STL, anong nangyayari doon sa may prangkisa na nagre-remit ng anong mangyayari doon sa prangkisa? Anong mangyayari doon sa legal na nag-ooperate ng STL? Siyempre yung kanilang income dyan, yung pumapasok na taya sa kanila, nababawasan at nalulugi na po sila. Dahil siyempre, araw-araw nagbabayad po ito ng kanyang share sa PCSO. Dahil sila yung legal na may prangkisa, samantalang yung illegal na kung tawagin ni Bukis, walang nababawas dun sa kanilang kinikita. So ayun ang dahilan siguro kung bakit nila pinaalala na ang Grand 88 Gaming Corporation ang siyang legal na nakakuha ng prangkisa. Para bang sinasabi na pakisawata naman yung mga nag-illegal, dahil illegal po yan, kaya pala may sulat yung PCSO sa mga local officials maging sa mga chief of police. So ayan, sana maintindihan na dapat hindi may istorbo at hindi makumpetensya yung legal na dapat mag-operate ng small town lottery dito sa lalawigan ng Pangasinan. Dahil part of it ay nakakatulong sa kanilang kinikita, parte nun ay nakakatulong sa taong bayan. Dahil nagre-remit sila ng I think 2.5 million a day sa PCSO. Ayun naman ang ginagawa o kaya ginagamit ng PCSO para sa pagtulong sa ating mga kababayan. Ay, good morning daw kay Maria ng Bugalyon, Pangasinan. Galing kay Rohel. Maria, good morning daw. Ano to? Mga reaksyon, basahin pa natin bago tayo dumako sa iba pang balita. Kay Happy Ambugya at pamilya nun Kuya Tito, Kwanon Rowena. Okay, thank you Rowena. Ay, greet mo kami dya Bugalyon, Idol RJ, dya poblasyon. Nainay kami mandidengol, saya si Ronnie Tansi Rose. Oy, RR. Okay, thank you pangantabayo. Saya na programa likna ay balay. Good morning ma, tada Sara may dumarangal titan at Camp 7. Diyan po sa Camp 7, mga taga Pangasinan yan diyan sa Baguio City. Good morning, lakas ng signal natin. Abot na daw tayo doon na Engineer Nixon. At diyan sa may Pusurubio, diyan sa Manawag, good morning. At sa lahat na hindi natin nababanggit, hindi natin nababasa, magandang umaga po sa inyong lahat, lalo na sa mga kababayan natin na nandyan sa abroad. Dumating na sa Villamor Air Base yung na-repatriate yung mga inabutdaran na OFW tayutan na paglibukig ay naiipit po sa gera kagabi. So ang pamahalaan po natin ay hindi tumitigil sa pag-iisip sa kung paano matutulungan yung mga kababayan natin dyan sa Middle East na naipit sa gera at maging sa mga usaping
pangangailangan natin dito mismo sa bansang Pilipinas. Kaya parang everyday na na may pinapalabas na video si Presidente Bongbong Marcos para tayo po ay kalmahin at yung kanilang mga ginagawang measures para po hindi tayo gaanong karamdam ng hirap dito po sa nangyayaring gera. Nga pulay malami oras sa iyong programa tatang tanagagik talaranan likna ibalay o sa programan PEM programan nangalan likna ibalay jadaspeto technical engineer Nexon Dakal. Kalau pakantabay amigo RJ Menes at your service always Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Ang puta-putang irem balita. Huwag niyo kong subukan.